Ituturo ko po sa inyo kung paano ko yun ginawa. So, kung wala po kayo KINEMASTER, mag-download lang po kayo. Pumunta po kayo sa Play Store. At i-search nyo po ang KINEMASTER. KINEMASTER. Ayan. Pagkatapos nyo po ma-download, open nyo po. So, guys, pagkatapos nyo pong ma-download ang KINEMASTER, pindutin nyo to. Ito, i-select. At background. Pumili po kayo ng background kung anong gusto nyo po. Tapos, check. At i-drag nyo po para humaba yung duration nyo o time. Check. Tapos, pindutin nyo po ang layer at text. At i-type ang pangalan mo o anong gusto mong i-type dito. Okay. Palakihin mo. Ito po yung font. Kayo na po bahala kung anong font yung gusto nyo. Check. Tapos, kulayan nyo po ng green. Dapat green para makromaki natin siya. So, i-drag mo ulit para humaba yung duration. Tapos, pindutin nyo po to. Ito. Dapat kulay green po. Para makromaki. Yan, green na, diba? Tapos, kung gusto nyo naman pag-galawin, pindutin nyo lang po to, yung animation. Ito po yung animation, dalawa. Halimbawa po, ito po yung fade, example ng fade, pop, slide right. Ito po yung pipiliin ko. Tignan natin. Yan, di ba? Pwede nyo na po i-export yan kung gusto nyo na yan. Pero kung gusto nyo pang galaw-galawin yan, pindutin nyo lang tong key. Yan. For example, ito, halimbawa dito, pindutin, dapat paggalaw-galawin nyo po to. At saka ito, ganyanin mo, ganyan. Tapos, sige. Pindutin nyo ulit ang key. Galawin nyo, move, galaw, move, galaw, move. Yan, parang ganyan. Yan, kung gusto nyo yung ganyan. Yan. Tignan natin. So, ayan guys. Pwede nyo na po itong i-export. At pagkatapos nyo mag-export, pumunta kayo ulit sa KINEMASTER at gumawa ng bago. Yan, at hanapin nyo yung moving. May dinownload nga pala akong moving background, guys. Pwede nyo po itong ma-download sa Google. Ito po yung na-download ko. Apat po ito. Yan, moving background po yan. I-type nyo lang po sa Chrome or sa Google ang moving background. Ito, pindutin mo yan. Tapos, check. At, pumunta ka sa layer. Pindutin mo yung layer. At media. At hanapin mo yung in-export mo kanina. Yung ginawa ko, diba? Diba ito yun? Ito ba yun? Tignan ko. Tignan ko muna, ha? Ayan. Tapos, pindutin mo to para yung chroma key. Ito po yung chroma key. Pindutin nyo yan. Yan. Tapos, check. Tignan natin. Diba? Ganun lang po kadali. Sana may matutunan po kayo. Thanks for watching.